Good morning, Isla Verde. Morning, Hides. Good morning. Morning, Arman. Morning. Kabibig talaga. Ano naman yan, Nier? Sama ng gising? Oh my God. Since maraming langaw dito, try na nga. Manasan din ang Joy. Ayaw nga, hindi sila dumadapo. Precision ng mga langaw. Ayan yan ang gusto mo talagang mangyari. Pabatiin niya yung egg. I have a lot of eggs to bait. I am a masturbator. Professional masturbator. Breakfast, guys! Ay, British yun. Eh na si GoPro, gising na. Balik kami din sa mahabang buhangin. Gusto kami mag-swimming. Gusto kong mag-swimming. Tama. Perfect! Sumabit yung drone eh. Baka dumami yung... Wait lang. Nangyari, te? Buhay pa? Mga chan. Survive. I'm so sorry. We're so sorry. First crash ever. Recording, habang... Yan, after the crash. Are you still okay? So, ito na yung tapos ng aming Isla Verde tour. Super sarap ng tubig! Ang lasa.
gaano kasarap, kung gaano kalaki ang serving ng G2 dito. Tingnan nyo ha, tingnan nyo mabuti ha. Ito yun eh, ito yun eh. This is finally happening. Kain na kami ng lahat. Papa Don, tapos na yung itong lomi na to, this is worth 50 pesos. Plus additional 25 pesos for the topping. Gusto pa rin kita, pero mas gusto ko ng lomi.